Kamusin ko rin. Liya. Wow. Good afternoon, good evening na. I remember Thank you. Jesus, Father, love you, those less prayer. Huwag ka pumuyo ka mo. Ito. Mayra ko. Uy, yatag mo. Tara, lamita na tulog. Tara ako. Mga kabat sila siya, mga kabat. Yes. Wana ko. Sasabugan ka mo. Ben! Ano naman dyan ang buhay-buhay? Alam na. Alam, Min! Tutal ka to. Kain ka. Sa Manila. Ikaw nahin ka. Amerika. Ulo! Kat, ako sa Changi ka. Ikaw ka, sa Diin ka. Sa Changi ka. Ay, lagi hiro. Kahinga ko. Kalamo, Philippines pala na ko. Ako na. Ben. Oy, kumalik ka din eh. Na China ka, body lang ka na China. Outdoor, ay, dito kita ho. Subutan nga na sa diyo kay Mauya. Nay, dito ka. Hello. Kapeng. Tumigil. Men, pag-mas na istorya ko, mag-irin ko sa iyo kay Carlo. Ano, mas kanya, ang irigano na ako. Ako man, ewan si Kasi. Uy, may manok! Kasaday! Oo. Yes. So far, thank you guys. Nobody's like tomorrow. It's the one Thank you. at talaga mo ko. Iba naman, ito na. Batiyan ko lang ang kanta niyo. Diba? Oo, batiyan niyo yung kanta. Kanta na! Ay, butang mo. Hello, John. Ashes, right? Hi. Precious. Hi po. Ay, mag-click up kita. Ikaw muna. Ako muna ah. Thank you for the thumbs up. Thank you guys. Salamat. Thank you for the 11 months. 12 months. Salamat. Tanggi ka, tanggi lang. Oh, Ayan. Thank you guys sa thumbs up too. Thumbs up. Salamat. Tomorrow, nobody saw me. Tomorrow, nobody saw me. Tomorrow.
Nagaputan mo na. Kumusta? Kaya di maniyaram na yung bibigyan ko siya. Tigam. Ay, tawag. Dire, ano ko yung bigyan ko sa messenger. Di maniyaram. Pagparabi ng buwan pa lang. Pagtutuwag pa, bigyan ko siya. Hi, Marvin Reyes. Hello po. Nanong kaya? Ba't binata? Salamat sa... Ano? Ano daw niyo dito? Tabi kami kita mo ninihong para magpinit. Kaya kung magpanong sabi. Salamat. Good Mr. Ones. Good day po. Good day, Mr. Ones. Ay, nagbalik. Let's like. Let's like. Baba na ako. Makan na kita. Ito na ay. Tomorrow. Alright. Good day. Good day. Kape, kape. Load siya. Meron sabi? Ha? Saddam Khurshid and Quiet Heart Ifiji Ifaji. What's that? What Ifaji? Oo ba? Red na ikaw, red na. Ha? Naso naman. Ha? Naso naman. Oh, makulog ka nga nito. Masahilot ko naman ito. Ano wala? Wala. Ngayon ko dito si Marvin. Yung sudlay ka ikaw. Burak ko na. Sige, bahala ka. Pangit ka na. Dahil wala ka lang kulong ka. Ha? Wala naman kulong. Grabe yun. Ang mata ba? Oo, May ring salmo. ring sali. Alam ko grabe. Mana ang bibigyan ng salita. Kando yan. Walang turumpo. Hindi nagmas naman. Mga burido sa yan. Huli na, yan pa lang na. Mahulugan ka nga ni Son. Hulugan kasi niya. Dapat yun, ibutang video sa tagas. Bahala kang mapagawain. Matulad likod ko, makatulog. No? Balak mo sila. Wala. Tapos sa mat ko. Hi, Dan.
Hoy! Tutay! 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 Ay, tutay! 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 Tutay ay, tutay! Tutay! Uy, ako titi ako na ulan. Isen! Taten! Jasen! Jasen! Apo ka saga? Jasel. Apo ka mo saga? Ate Jasen! Ay, sorry ate Mino. 1, 2, 3. Go! Ay, sabay kita. Sabay kita kasi. Para ito. Ah, ano? Ikaw mo. Sabay kita. 1, 2, 3. Go. Ha? Sabay kita. 1, 2, 3. Go. Oo, sabi na. Tama na yan. Tama na. Last night. Thank you guys. What's your mama? Salamat sa panonood. Wait. Mami, upod ako! Upod ako! At doon ka lang, bawal ka din. Where have you been? Tit, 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 tit. Ay, Cheryl Omingham, or Helinda Estosa Bed. What it means? Manuel, what it means? Thank you for the thumbs up. Salamat. Ano ka? I don't wanna know. Ho. Ika, panalo ako sa kot. Nakailgo sa rin. Na magic. Joke lang, nakasakit lang. Adulog sa Kana bibi kay. Tutulan. Eh, Kana bibi. ano? Ewan ko. Kana tutulan. Ewan ko. Okay ka, di ma'am. Abalon mo Salamat. ako. Salamat. Abalon mo ako. Me!
Ikaw nga niya, buka pagsundo ni Kuya Gab. Bada. Kaya hindi kayo sudla yan.
Good afternoon, Maymay. Hindi ko na yun. Maayo ako, Chika. Sige. Aka, Chika. Pero one more. Hala? Ano ba yan? I know that you're wrong for me. Hi, May. Thank you, May. Kumusta, May? Malabo ng camera mo. Malabo ang camera mo. Mama, ibig ka magang. Ay, sige mo. Ikaw na agang makikita kay para padala niya. Uy, asin mo pa Asli! Tapos, dapat tulungan ka daw. Madami ka namin mo rin. Pine, nahali yun. Awad, Chile. Ano lang, yun lang. Laging ikaw. Ano, Ming? Hi, going. Giga. Hi, Giga. Giga. Main. Nakaliman lang ako sila, no? Salamat sa liwanag. Pabalik na ka ni Suwe. Ate, yan ang kamot mo. Salamat. Chilin! Yoy! Sabi na yun, hindi ka na makita. Hi. Hungry na. I'm hungry. So hungry na. Thank you, Giga. Hi, Giga. Gigabyte. Thank you for the thumbs up. I know that you belong to me. Someday I'll find someone who really loves me. Okay. What is calling? Cooking time here na. Cooking time na. Rice. Cooking rice. Thank you for the thumbs up. Salamat. Hi. Salamat. Thank you for watching.
Salamat. Aray ko. Masakit. My stomach. Says the one who's been ready to Brady. Hi. Hope you are okay. Bitterness always online. Extra rice, please. Yeah. Extra rice. Thank you, Giga. What are you doing now, Giga? Giga, wait. Extra rice. Extra rice, please. Tin, tan, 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 tan. Ever you're my arms again. Thank you, guys. Nanang sabi? Do you wanna be sorrow around? Ano yung nagbago? Suddenly it's magic. I'm not far out of bed. It's 10 p.m. Sunday here. 10 p.m. 10 p.m. Sunday. 4 hours ahead. Are you from New Zealand, right, Giga? New Zealand. Tawakan daw sa ni Manoy. Oo. Pila dito sa tindahan. You're from New Zealand, Giga? 4 hours left. Thank you, Ben. Thank you for the thumbs up. Thank you po. Salamat po. I'm from Negros Occidental. How about you? Bicol po. Yes, I'm right. New Zealand. The kiwi. The kiwi there is life. Here, rice is life. Saan ka ba nang galing? Di ko kayang umibig muli. Habang buhay na kitang hihintayin. Alam kong meron ng iba. Thank you po. Thank you sa 6 million. Salamat. Thank you so much. Easy go. Thank you for the thumbs up. Tadadam, tadadam, tadadam. It's been so long, baby, hold on. Will never be done. Tita, Mami! Yes! Nag-aaway si Tito Richard. Nanang sa simpa ka na, wait lang. Ito na lang daw ako sa akin. Ano niya? Akin ang dalawa. Di ba, pagbibigyan pa niya ng pera? Patatagan mo siya daw? Yes? Yes? May sakit po si As. Ano lang?
lang, gagaling lang. Sumakit-sakit yung dyan. Sumasakit ang dyan. Hawakan si Gab. My, thank you, my. Sing it now. Sing it. Thank you for the thumbs up. I love you. Tawagan niya. Oh, kay tatagang ka. Abot mo. Thank you pa. 10% yung mami. Ito na kayo, naghugas ako ay nagmawasag na ako. 10% lang tayo. Para kaka-istoryahon mo. Kaya, Bulbayaw, wow, bulbayaw, wow. Tita, kumain! There you are in my arms. Get the sun. Ako man! Gabriel! Ang mga pintil-pin naman gaba, nagulilag ka mo doon, barayahan naman yun doon. O si Ashley ha, puro Ashley ha. Kamu na magano kay dalag kamanda ko. Alat do. Hi team. Hi you. Kay na Gab, kay nagano ka para kaka-istorya mo, nag-ibig ka na. Ito. Nagahang, makapapagalo man talaga din makistoryahan, nagahang. Napapagalo si Gab, kay nagahang mo daw ang screen. Nauyang siya sa nyo sa diyan. Nawara man! Nauyang. Ako man! Ano ang sasabihin mo? Wala man. Wara! Oh, bahala ka man. Wala pa nga. Nagbakal nga ni sinong hilo magugas. Baba ka lang. Bakal. Sigab. Wala nga ni. Daliyo. Wala man sigab. Nauuyam si Gab kay naghahangin na cellphone. Oh. Wala man didisco. Nauuyam si Gab kay naghahangin na cellphone mo. Naghahang na. Sili bisayo yahu. Ang cellphone, naghahang. Oh ba? Ay, naturyawan ka na sa lingin. Napadala ka. 250 kami ni mama.
700 kay Ash. 700 kay 100 man sa ako. Hi, honey. Tita! Oh, natatagan ka. 20 lang kaya. Sunggudo nini. Sunggudo ka. Nakayam na ako. 20,000. Ayaw, mabuka yun yung ano mo. Sila 20,000. Ato! Hoy, bom dia, Feliz Domingo para todos vocês. Ciao, Sam. Basa ako. Que Dios saben que sempre ang forte abraço. What means what? Tita, yung sari ang pilak ko. Paano ako nasa hospital? Kulang pa yung magpre kita. Kata pa Jesus, mapre kita ka papagad. Thank you, sir. Mapre kita kay papagad, ha? Wait lang, Ha? naparong. Para po, Papa Jesus, pagalingin niyo na po si Linda. Naparong. Para po makalabas na po sila mama. Tapos si Lola makauwi na po sila mama. Papa Jesus, sana po. Siyempre, ikaw. Ang papagad. Pray na ako. Make he go lay down. Tita, kulang pa ang pray ko. Yes. Ngayon, makulang ka. Kulang pa yun. Dapat, pag nag-pray, dapat mabait ang bata. Parang, sabi, ay, malapit ni Papa Jesus. Mabuto din si Ash. Dapat sabihan sa Ash. Para pagbigyan ko sa diyan, hindi ni Ash. Hindi ko pa na-imod. Kamu na dito, maraming. Ako na. Oo, sa imo na yun, bala. 1,000. Oo, hindi yun na. Ako lang. Tagan mo si Ash. Lahat. Ang daga mo siya. Tagan mo man si Ash. Kay maipon si Ash kwarta. Kaya mo daw si May. Oo, tagan mo man si May. Tag-50 Sara. Oo, ni Ase. Cheryl, siyent ganagit na. Yeah. Ay, amor, di min habida. Bato! Ganagit na. Maulit ka. Kita sisa. Thank you po. Bato! Kasi ka po siya. Diba? Bato ko na siya. Better if she's running around. Yeah. Alright. Bato ko na to, guys. Dating running around. Yeah. Babang! Yung Go! Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Uy, sika boy, sika boy. Gabo, gabo. 1, 2, 3, go! Ayaw, Ash. Loving you. Loving you. Susunod sa things you do. Ano ba? Tidadam, tidadam, tidadam. Da-da-da-da. Why? Ano? Ashley, go lay down. Tita, agaba na kaya de. Ayaw! Maano sa bamat yun? Maraan. Kay God para sa isna. Oo, maano sa lakan mo? Tita, tagan mo na ako. Jose Costa, what? Tita, tagan mo na ako. Laura. Pag ano na, kay pagulog na eh. Para makaluwasan na mama. Ay, pamahawan ko. 1,000. Ella, I swap feel her. What it means? Say. Ay, alam. Opo. Pwede naman ha. Ha? Pwede yan. Oo. Dala na ba? Nakakailig. Lapit mo, pag-iapin niya to. How long you been alive? I don't know. 1,000 sa ako. Maybe 2 hours. Itiyak ka, Emma. Gabriel! Kapag hindi mo pagab, nanguyab na ako.
Ano na ba ba? 1,000 sa Ano? 1,000? Ato 1,000 lang ang pinadara. 100! Kulang pa nga. 1,000 ang pinadara, 1,000 sa imo. Tapos, tig-50 nga lang ang duwa. Ano, may babang pa. Sa imo pa lang, kulang na, mabayad pa sa Bye! Smart padala sa ano, Gcash. Nasa Delicia. Kera Realizer. Bye. Kasi tinawag 1,000 sa atong delikado pa nga mong 1,000 kay 500 lang star sis pa dako ini na problema. Lalo pa na pag maram pa na magbilang, hindi ka na maluloko na. Bumalik ka dala kayo. Pwede kang puto. Babing! Madama. O, dama na. Pabaya pa. Anong kag... Ano naman ako? Sandihan. Atog masubo ka lang. Tapos ako na Daddy. Sinakit si Cassie. Magkasa. Tiutot na si Cassie. Ay, Cassie, punan siya si Puno kay Tira. Na. Ayaw ba yun? Ano naman? Iba na yun? Ay, meron pa daw. Dito man kasi, paling. Ito ako na. Oh, ay para pakasa-kasa sa ako kay napapagal ako. Ako na kasi ako. Ano naman, sir? Thank you, sir. Sir, ano naman? Salamat po, Sir. sir. Pag-ilong ko ito, sir. May bala na ito. Dito, may bala daw yan, ah. Ma'am. Bangon. Madam. If ever you're in my arms again, this time I love you forever. Sabi mo. Nano? Babadilong ko ito. Too much laundry, you're tired. Yeah. Too much. Really. Ano ko, balot today. Oh, ha? Ada ano naman? Papagala. Paano ko lang dito naman? Pero ang pinadala? 1,000. Ay, 100. Ewan na, tumatunga. Nagbabadiw ko talaga. Tama naman si Asle. oo. Si Ate yun. Ayaw mo na, Nini. Ayaw. Ba't yan? Ako man. Kasi nabala. Are you Tanya cooking, ka ng cooking tabi. something? Cooking rice. Naman. I cook rice. Ako cries. Aray. Ngingingi ang ka. Magsalita siga. Mama niya ni. Sa'yo nga. Hindi yun lang nabagay kaya. Palit kita. Love. Ayun na sa mama ka-accident kita kung sunggab. Ako ko sa nirong sunggab. Ay, sabi ko na, masayo man. Sayo man nga, masayo man ini mairog man. Pagkali, para ka magkikab. Ladian shade ko. The little one knows the deal. Kuya Gab. Yeah, she knows the deal.
She needs to go lay down and she won't get better, yeah. Asi, pag natatawa lang ako nung isang natago. She won't lay Ikaw, down. nag-uunan? Ibala. Ibala yun. Kukuhaan mo na, Gab. Kukuhaan nyo na. Kukuhaan na niya. Ha? Dahil mo na ako kuman. Binura mo magpan. He's really still. Padala mo. Okay. Marian D. Iya. Anong nginuon mo? Sabi mo, hanapon dito sa sa resibo na dati. Yan dito. Kuya ba? Ano dati? Paliton mo! Dali Buti mo dito! Ikaw, guys yun yan. Pahiram. Awakan na! Makaparin ko natin. Pahiram ako, Ash. Asik! Paula! Mira, mali na nagawa sa pala. Kanina pa. Ayak ka! How I do that? I'm from the beach. I'm on the beach. Where's the sun? Oh, manabot ang nili yung pangit si Ay. Ayan na. Dito na ako na. Where's the sun? Dito na pangit ko si Ay. I'm on the beach. The beach. Ano, manabot ang mga pangit. Hi, buray! Di ka na tatangkad. Ako last me, diba naman sa'yo si Jaibu? Ate, nanang kanta mo si Party. Ate, nanang kanta mo kanta Party. Every hour in my arms, sacred. Oh. Nampang. Puyo. For love you. They say you love me. Ano? Ayun. Lili? Mani? Ang tuhod, ipapagkalsin at relax. And seven in my arms. What is mom and dad doing? My mom, they walk around, just walk around here. My father just sit outside the house. Sit. You will be able to hide it on that rock.
Ma, The truth. Ay, thank you, Gab. sabi daw, tagan mo daw ka. Sabi mo baga? Mapadala mo kasi ano? Sa batagan mo ano daw. Babado na ba? Tug ka na Kat dito si ba? Nasa ang kita. Nano. Nano ko nung nilala na. Ha? Hello. My name is Tomo from Japan. Hi, Tomo from Japan. Shout out to you. From Philippines. Hi, Tomo. How are you, Tomo? I just woke up. She told me earlier it was raining. Yeah, raining here. May tawag. May simbaga yun, simbaga. I'm good. Wala. Wala ko nung wala. Nanay yun, nanay yun. Sina rin. Kung naiinit na ako. Ayaw. Prank mo ako lagi. Dapat dinagdagan mo. Dapat dinagdagan mo ka. Bali 2,000 na lang. Thank you. That's good. I'm good from Tom. Tomorrow, please subscribe and hit the like button to support her channel. Thank you. Thank you, team. Jason Ghost Hunter. Hi there. Drop in to say hello from Sydney, Australia. Hi, Ghost. Hi, Jason from Australia. Shout out from Philippines. I mean, Tomo, not tomorrow. Mayaman naman tayo. We're in the Philippines. I live here in Bicol Province, Philippines, Tomo. Thank you, Tomo. Japan. Opo. Kasi tagap ka pa daw. Ako man! Opo! 100 nga ni sa imo. Oy, 100! Ay, malalat! Dere ka na magupod, hindi ka lang, bawal ka magluwas. Wala na magurupag. Bicol Province, Philippines, Tomo. Thank you, Tomo. Thank you for the thumbs up. Salamat to likes. Saan ka na yun? Okay, ano na lang. Bawal ka magluwas kaya nagmabusi aw, mag-ano. Come here na, Didi. Kana kay gagandahon ko na ikaw. Come here na. Come here na, come on. Thank you for the thumbs up. Hi, Greg! Salamat, Greg! Thumbs up. Maganda share. Thank you, Greg. Tapos kada ka ba? Thank you. Kasi marapukul! Kasi yan. Asa? Si hi, babang. Si hi. Hi! Hi! Babay mo dyan! Online. Thank you, madam! Behave. Thank you. Thank you, Greg. Is your house near the beach? No, not really. Araw kita nagkaroon kasi. Another town. A little far from the beach. Hello, Cheryl. How are you? I'm good. I'm fine, Greg. You? How are you too, Greg? Minus ka. Ayusa yun.
Nagagalit ako. Ayaw ko ng ganyan. Nagagalit ako. Ayasin mo. Ayusin nyo na. Yung mga mga color pen, ilalagay na niyo ito. Iriligpit na yun niyo. Si Asin, alam mo. Pag di rin nagligpit, di rin tatagan abra ng para. Yan mo. Ano na? Why? Yan I'm mo. fine. Cheers. Let's drink coffee. Tita, kaya mo dun mo. Finish coffee. Asley, yan ko. Oh, Asley, yan ko. thank you, Greg. Asley, yan ko. Asley. Cheers the Manati coffee. mo. Coffee. Asley, yan ko. Coffee. Ano to? Si Mahod. Yan, tita, dito rin mo. Tita, Hindi pa mo. saan mo? Ayan na pagsasampo. Di ko ligab na. Mga tama na yan to. Tabo ko na dito. I will give you some. Thank you, Greg. Adamo. Salamat, Greg. Thank you, Greg. Salamat. Abara doon. Hein. Hein. Mamaya na lang. Maya. Bali nagpabungto. Sino ba? I will give you some. Thank you, Greg. Tabaon. Kabaw. At wala si Bulod. Sister. My sister, Greg. My sister. How was your day? Did you work hard, Charot? Yeah. A little work Master hard. ako. Picture. Kita ko. Kabalik ako. Luway-luway lang. Ay, silay. Manters ako. Manters. Manters ako. Okay, sarado sa iyo. Manters ako. Ada. Sorry ninyo. Ano sa ba yan eh? Okay, may tubo. Pero yung kaadlo sa kakakan. Dili mi kayo tura yan. Maa. Dili ka rin tura. Bago ka na. Paano dili ka nagpupurmal? Nalibo ka naman. Bukas na. Hi, ate. Hello, ate. Formal. Dili nang gat ma-formal pa gano'n. Ano? Nag-round Day. Tapos, nagkalik-kalik siya. Day. Sabi sila, Ay, ba't dyan ni Ash? Babala. Yeah! Diamond sa'yo. Isa ako, ground just left. Tumakyayo ka na. Ground kalagod. Yeah! Yeah, Allah! Ito na uga. Yeah. Na! Tita, Ba't dyan, Ash? Ba't dyan? Kailangan na ako eh. Saga na lang. Nangako muna. Ay, saga na lang. Hello. Yeah. Napagal ang bata Di kasi ako. nakahihimog, kay naayad ka pala. Nahihilo naman yan. Ipakataglo. Tulog mo yan. Alalibo! Saga na tayo. Sige, sige kayo ito. Kay, mabubugat ka. Yan, amingkod. Naayad ka pala. So, pag hindi siya, pag okay sa'yo, siya so malikot. Pero pag gano'n naayad ka, maliligo siya. Ayaw, nakamalitipong ka daw. Lamas. Formal ka ng bata. Ikaw na nag-adjust kasi, bali ka kayo, susundan ka. Pero nakalulubay ka. Kasi hindi na mama, murisong ka dito na hindi mo pa sandigman kasi asli yung bubulong pa. Sige, makulukar na. No. Sige, I will see you later, maganda siya. Thank you, Greg. Salamat, Greg. Oh! Okay, ito pa?
Wala, kuligay ko mga anak doon. Ano lang yun sa uyag. Pagama, ano pa daw, nakamang Ay, malubos siya, maring salon. nalilibong pa yung kayo. Nalibo kanina nga ni pag ano. Gudok na nga ni dua ka bisis. Gudok na Oh, nga. matiba ba? Anak ka doon. Awayan ka nakaulo. Ay, may mama na. Mama ba yan? Mawalo ni gabi. Sila day ang mama mo ha. Sila day. Nag-diet kanina. Sila day ang mama mo. Dili ang mama mo. Sila day na, paano pa ulit-ulit pa. Sino ba yung nga ni Papa mo? Dada ka. Hindi siya susugon. Huwag kang makita. Iya pa wala ba magkakarawi gusto niya na sayang na ito na. Nabay. Nabay na rami. Sambida. Salbabida. Ang silbida. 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 Kaya ang silbida. Nakarili na kong tanay. Pag-ari mo na. Masuga na naman. Thank you for the thumbs Ay, up. kaya nakaudo na. Dua ka bisis. Hindi na hapon. Ayag na yun. Ini lang gusto talaga. Pakaudo mo. Wala yun mo. Pakaudo niya mo. Makarga ka na nga na. Ano ka na, baby? Ang silbida. Nakikitik ako na. Nakikitik ako. Asle, wala nang kan silbida na ente para ha. Oo. Kikon mo. Ang silbida na ente para. Thank you for the thumbs up. Thank you po. Sayang di ko nakakanto sa kamay doon. Tagal mga ng tao. Hindi ba yan? Tituhan na ang tao. Ang tao. Bati yung mga balubog. Ga! Ga! Hey! Hoy! Tara, tara, tara. Orang mo. Baga na, baga na, baga na. Kasi kakahidi, kinurang ito. Wala na ko na nagpaparahidi. Ano nagigilidi ay? Wala ka nag-ibi. Ay, Marato na kayo iwas ng mga espiritu. Espiritu na naman. Ano espiritu? nagbaba na. Bere, nagagalit si Papa Dito. Si Papa Dito ang aburrido. Ikaw mo na ang mabaho. Si Papa Dito ang aburrido. Ba't na ito? Nanonog na ito? Kay ibang nakanipagat ito. Ikaw na ito. Ako dada. Ako dede. Amang na sa nabublok yun na kuan ha. Haliunta na nga niyo dun mo. Kaya ano na sa yun. kanang Nakawal kita ka pa rin. Saga. Kaya marubain na nakatri. Ure, nitigaan mo ba na yung nakapre? Marubain na nakatri asli. Po, bumalik ako. Oh, heyo, Miming guys. Mimi guys. Hi, salamat. Is the rice done? Ay, Yeah. babaaday. Mari ka sa akin, asli. Rimbokan! Abang taragan mo. Salamat sa pagbabalik. Salamat sa bumabalik. Sana all bumabalik. Kumusta ka po? Ito, maganda pa din. Charot. Okay lang. Ano gag? Disappointed. Wala ka po 1,000. Kay. Ha? Nadapa. Ah, nadapa. Kaya na nanuwarangan to sa. Dere, wala doon si Mian. Ha? Wala pa si Mian.
Aw. Ado ngayon to, ito ngayon. Ato kapadarangan ni si 1,000. Sabi mo ni Ashley, 1,000 kuno kaniya. Ato 1,000 lang yung padara. Salamat, Ohio. Ay, buhay. Saraya, oh. Barayle. Daghan ang nakarag sa pinasalsal ng mula. Ayaw mo ngayon yan, ha? Ay, kumadto niya. Aram niyo kung wala man kumapaw. Tawag ka. O, mga baga din sa ato. Pero ito ang tao. Doon, so natawag yun. Doon. Ang nakikita nito. I don't wanna know that Ang regal nito mo ga ilaw. Dili pa yung bukasan? Ha? Dili pa nabrihan? Wala pa. Ah. Le. Ha. Oo, makabusa ka ulo mo dun sa pader. Ano naman? Ikaw mo. Makapusa ang ulo dun sa pader. I don't wanna know. Campo Peso. Aray. Yeah. Sorry, loving you today. Today you want the door. Do you wanna give up, darling? So did you find out if Ruby likes Carlos? I think Ruby likes Carlos. I think Ruby likes Carlos too. Carlos meet our friends. We talk on video call. Ruby and Carlos talk ano? Hi, Kaloy. Dito with each other. Maybe they meet soon. They will meet. Sana all they meet. No. Sister talk with him. Yeah, they talk each other. Last night, we talk Carlos. Carlos meet our friends. And I think Ruby, she likes Carlos too.
I don't wanna know what maybe they will meet soon. They will meet. Sana all. Sana all. Maybe. Yeah, maybe. I hope it's true. They will meet each other. I hoping. I'm hoping. Oh, ikaw! Nakam ka? Men, ako yan ready. This time. Marachinilas. Hi, Jerry. Welcome back, Jerry. How are you, Jerry? What are you eating for dinner? Pork sinigang and rice. Pork sinigang with rice. Gabriel. Ay, pagtira ko sa ko. Jerry, what happened to the girl you like now? Is it already over with her, Jerry? Hi, Tim. Hi, Tim from Jerry. Hi. From I went back to a girl that I talked to in the past for a long time. Wow! To a girl that I talked to in the past for a long time. Sana all. She's not a live streamer. Okay. That's good, Joey. She's your, she's your girl. So what's happened to her? Wow, that's great, Jerry. Good job, Jerry. Okay, she local to you. She lives in Biliran Island. And she lives, she's here in the Philippines. Filipina, wow. Nice one, Jerry. Cool. Does she knows your plans, Jerry? Okay. Wow, Jerry. That's why you go here and you meet your girl from the Liran. I don't wanna know. Yes, we will get married. Wow, she was waiting for me to come back. Sarah, congrats, Jerry. Congrats, Jerry. Advance. Great. That's nice. Okay. I don't wanna know. Thank you, guys. Congrats.
Congrats, Jerry. Good job. I can be someone till I'm not here. Never knew every day I love you more each we'll be together. Can't you see? Can't you see? Joy my dreams, never knew love was. Joy my dreams. How about you, Tim? What are your plans with Cheryl? So I met you. I'll never know love. It's your turn. Take her from Philippines, right, Cheryl? She's excited to know. Every day, I love you more each Gaya. Ano yan, bro? You want to live in the USA, Cheryl? If having a chance, why not? Of course, yeah. We have to fix some stuff there, but all is good. That's good. You can make a lot of money in the USA. Really? Really, Jerry? You can make a lot of money in USA. Sana all. You and I will be together. I can help my family here. It helps me. Yes. Can't you see? So I met you. I can't remember. Of course, you won't have to work because Tim is rich. Stupid. Not rich, comfortable. Tim is rich. Kapay kita. Ano ko? Sabot. Not rich, comfortable. Stupid. Every day I love you more. Yeah. Congrats. You can eat ice cream every day. Can eat ice cream every day. She can. Wait, You now be
Aday! I can eat all of her belly. Yes, Tim has an ice cream this one. Kaya binasa ko patalim niya. Please. Sorry. Talo ni kami. Paparapap. She knows everything. Gablo ang pajama mo. May gani kay may boxer ka. Kung diri ba di nagsisikop ang tamsi mo. Merapi sini. Ano? Free ice cream if I ever Nagkukugog yan. meet to Texas. Ano daw dilang hinimo ko? Free ice cream. Oo. Free for friends. Sure. Badalo yan. Tumabag lang mo na. Uy, nasigil ka ng balda. Oh, ano nakikinig na sa niya? Sa bawat minuto, gusto ko nang sumuko. Ibigay ko ng lahat, pero sasayang mo ko. Mamay, balik ko na lang yan doon ano. O salad. May pag-isip ko na kami yung kagawin. Ay, wala na yelo. Sabutang daw yelo, Gab. Din, ano na yun? Here. Cheryl, I forget to come to the USA. If I have chance, why not? Come there in the USA. If I have an opportunity, it's good. I will come there, USA. Because paper documents expensive, I think. She will know I qualify to bring her here. Wow. Butangan mo yan. Butangan mo ice cream. Ay, butangan mo ice cream. Butangan mo ko. Ilan pa ng ilog? Oh! Tindog! Hello, good evening. What's up? Hey guys! Hey! Ay! What up you? Nari bisa? Wala nga. Ay. Wala nga. Kari ko. Hindi nag-iinom. Hindi nagkakarigos man. Wala. Gabar lang. Sweet beer! Mapakat do. Chicks! Kari na karigos. Chicks! You know, a great woman, Tim, always treat her good. Thank you, Jerry. Thank you, Jerry. Pakabait naman ni Jerry. Basta mga Jerry, mabait, no? Mabait, kaya lang minsan ano na. Makauyan diri, makauyan man, lalaki na di matingog. Ay pag nakatingog, Makalog sa buwan. bawal ang istorya. Ako man lulat, pag in-istorya sa diri di alis, dato-dato-dahan ako man. Oo, wala kayo nawaan. Malanit mo. Malanit. Kasi araw mo totoo eh. Malanit. Bira lang sila mag-istorya. Si Ash baga, si mama niya di siya na ano, pero pag si dada niya, naibi. So, Oo, kadira lang ang I treat everyone well. I was raised right to respect women and take care of their family. puro mananano sa iyo, Cheryl. Richard, puro ba naman? Ha? Bado? Pare. Naman sa Puro lang bado. Wala pagkao. Sabi ko, alam mo, magbakam ka muna dali. Iharatag na lang yung sagbis. Ma! Bango! Kanina ba pa? Bango na mo dyan! Babutangan niyo sa irarom, tapos sa ibabaw. Tapos butangan niyo Uy, asin. ay nang sila, hindi ako nakatad
Ate. Wala pa yan mo. Kukuhanan. Kaya nga nila pa. Oo, wala pa. Hindi na kita mga istoryahan na. Oh! Hoy! Me too, Sam. Are you going to bring her? Di na bukas. Pagmakon mo. Di na, di na. Ang mga bado man mga darag. Are you going to bring her on a fiancé visa? Ali daw Me too, Sam. We are talking about that. Puro man. Nagsipat Wow. pa na kulit na pa na. Thank you. Mana kay Andra baga, magayon nung ta Andra. Ang problema wala ko dulo. Sabi ni Gima, ako na ni gawa ka man dudo. Upat ko. Okay, ito sa may dudo ha. Oo. Gusto ko ang push bra. Magayon niya to. Ako gusto ko push bra. Kasi wala ako dudo. Pag push bra, nakaano ha. Oo. Ay, si Dire. Ay, si Dire. Para diubel. Dito pa kahapit. Nyo. Ano naman? Para sa makabuti. Kaya, bakit ito pa? Para ka na wala naman kuno dito tao, sabi ni Didi pag-agi. Ito, para ano? Para ka na karaon nyo nga. Wala naman yung kuno dito sila doon. Ito na eh. Abag ko na ko kahantang pa Sir, nila. ito na. Sige, busog. Tinapay ako. Sige na, kay para makapamunay na. Ito, may direk. Sige, tunugan na. Pinalayo so kayo sa lubok. Kanto na, kay biting ka pa da. Pag biting pa, ipapahani. Ayaw doon kanina. Nabalik ko. Nabalik ko. Masuway baga kami. Ano kami sa pahinga nga. Ano kanina. Busy ako. Ako din Pag yung kung mga bata di dito na kung Ako palibasa, tahimik sa balay. Tipig-tipig ako. Hindi ba ito yung kamurulik? Di ako nakantay. Ano? Kasi di ba ito lang sa Ay. Pay, ate? Puyo Turn siya. na. Yan ito na ito. Kay Wednesday. Ay, Wednesday. I hope everything works out Doon baka tapos the way we want. It's the guy in red shorts. So red shorts. Ano yung gagi na red shorts? No one, red shorts. Si Dangko. A neighborhood. Just passing Over by. there. Over there. She live over there. Just passing by the road. Because she is an overflow. Because she is overflow. Flowing. Overflow. What na? Ay, bitin ka bata. Yes, we walk by before. Yeah. Makatinawa siya. Araw mo pag-uyag siya, bagong pala siya, hirap na siya. Yung mga ano lang, mga isa. Ano ba ga? Si ano ba kasi si Grace? Ang mga tahimik talaga. Ano yung, mas kuya mo na, pero ito malanit. Pero sa pagbato ko, ano siya paraan? Parehas makan, ano. Bago man sa San Maribel. Kaya gusto ko sa ruang ng history. Mapakaring ka. Nakulit na bado. Ako na yun, kay Balay na yun dahil. Ay, makabili. Siya. Ay, kamayan nyo. Sabi mo ako na. Ako na ang bata ko. Hi. Yung kure. Hello. Good evening. Umupot ka na lang sa aga sa ako. Hindi ko pa nga ni sure. Mano yun to. Bala ka na. Hotdog. Ano ka dito? Karaan. Karalulainin. Yak! Dirty na! Hiyaw. Yak, may ayusun. Tapos napunduman siya pag ano. Duman. Bukat na. Hindi ka pa da. Ano na. Layas na. Ito na nga sa balay. Abot na dito na nga o didi. Basta. Na. Panluir ba sa mga nakainom mo pa. Nayam lang pala ako. Sinabi ako. Magastusan ko lang. Kaya inapon ko siya. Isabi mo, kung namin nagastos ko. Pero yun na mahagong ka lang. Sabihin mo, nagagastos ko nito sa balay. Sabi ko, bakala ko luwan na ba doon? Asing pintaon. Gastos na tulos yun sa imo. Ako nga, naruyag ako na yung bakala mo kamo na tulos ang mga gamit. Tapos ako inihiro mo. So, sabihin mo kung na ang ginastos ko. Ano ba? Man ba ako nagparabakar ako sa pagpagayon mo sa sarili ko? Wala naman, di ba? Naimol ba ng tsura ko? Di mo,
mo ko pagsabihan sa sugadson. Sabihon mo, sabi ko sa kanya. Magsabi ka ako na nang ginastos mo. Gastos ako, hindi sa sunod sa balay. Pero kung aray ng paglalakaw, sabi ko sa kanya. Ay, ang gagastos sa paglalakaw. Ay, badaw! What time? Team are blessed. Cheryl, next week we buy what you are looking today. Wow, sana all. Impay mo niya ako sandal. Bago na ako. Impay mo niya ang kanina. Ako ang alagang 13 minutes. Ano ka na dito ka na sa ilay? Sabi niya, tagdal niya. I think God is playing a trick. Filipina are very loving, caring, and people. Thank you, Jerry. Yes, he will. Shall. Thank you. Thank you, guys. Sabi sa din yan. Ano ko na nahatag ko na siya sa regalo. Siya ni Jerry. Nahatag ko na siya sa regalo. Di rin nakaipuan, kaya ko man yung taga. Sabi, surprise nga ni. Eh, ano ko no, kayo magkaibigan. Di rin nakaipuan, kaya ko ihatag lang. Bakit naman, ayun na, di rin nakaipuan. Did I mention they are the most beautiful woman in the world? Oh, sana all! Sana all! Sana all! Thank you! Salamat! Sana all! Thank you. Ano ba yun? Haba ng hair. Is that okay, Cheryl? If I want to look at today. Thank you, Jet. Thank you, Tem. Sino? Pag para sa ano yan? Inadala niya mga sign language. Una ko, TV mo. Thank you, guys. Tapos yun yung sabihin na. Nilagan mo yun. Stopper lang yun. Inside stopper malutot ka. Wala ang siya. I know. Pupo ako niya. Good ako nakadililay. Puro lang ako dito sa ako. Lubat ako. Len Duval dos Santos. Hi, Len Duval. Ako na. Ay! Yan! Mano yun ni Ma. Ay, hindi po. Pay. Pay. Marawi, hindi po. Ano naman na cellphone na 50 pa lang yun. Nag-run out. Pag nag-run out, paano mawala? Hehe. Paparoihan ganyan. Mga busy ada ng mga bata. Ay, ang balo ni Brown niya. Mama, ano na nangyari yun? Oh, magpana ako, diretso lo. Nagkaragdas mong yapon. Mga tawon. Mga yun. Tapos may pa dito sa mga basin. Mga bakyan. Mga iyo. Ano ko, nagantay ka. Abit ko may bukong. GC, Muheto, Gata, Guste, Muheto, Di, Du, Siyo, Bumbong. What do you mean? Nasugot na naman si Kuya Inisig gabi. ko gaban. Ali, ay ito kay kung baan man ito. Ang inksa to na ano, napintil na. Ikaw gabi. Ayaw na, ayaw na! Ayaw na! Ayaw. Jabra lamok daw! Plat na dada pa. Ari na ito nag-ingot kami ni Griso. Tadi ho, tadi na. Maybe her lay down. Make her lay down.
Sabi na niya sa husband na nito. Buri ka ha. Wala. Kaya tinakagay. Nagukad ako dito, nagbisay ako dito sa mga ano, nakainod ako sa halipot lang mga ano, guys, ang charger ay Ah. naggana sa cellphone. Ha? Naggana? Naggana. Naggana? Naggana. Wire. Cellphone, naggana sa naggana. Gabi! Oo, kasunggan! Naggana. Wag na ako naggana. Magkatunog eh. Naggana. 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 Ang gana na sang nang gana. Katunog. Maria Gun. Ilang halipot na. Naggana. Naggana. Gunana na lang. Gunana. Kalino. Pag-alam ba ngayon? Naggana. Tawag ka balik-balik. Naggana? Naggana. Naggana? Yes, ma'am. Gunana. English na naman si Ashley. Gabriel! Wala man ako, kaya nakaulit na. Kana kaya kao na. Kung nagapon ba kayo sa pasiwit-siwit pa lang. Maghapon yung ruglo. Hindi mo kasusuway. Maghapon Ay bala na magharapon ninyo kaya wala na pagkarigo. Si Ashley na bayad na ano. Dere. Mabato ka na sa aga. Oo. Kaya, di ko nayat ko. Kaya na ako nadiwahan. Pwede mo kang Mukaon ka na? ay, binigyan ko. Kaya pag ito naman, ito lang. Papagulay. Hoy, Gulay ang tula. makaon siya. Bubot na tanong. Magduduwa ka bisis na. Kaya, Kaya naman, sin eh. Di rin nasa nag... Kanina na dire pa ano. Kasi sa tinakaulo. hindi pa. Tinakaulo na yun. Ninsik ka man. Tinakaulo na si Ashley. Naginisik Ang man. talakay, lubot ko. Lulo lang. Kaya ka muna ili. Busy ang mga prinsesa ganda. Thank you. Thank you, Lindo Bao. Pero nagkukupos-kupos sa dito. Lubot ko. Wala sa mga natin kay Eric ko. Look, ito. Dali ka, mali ka, mali. Every arm in my arms. That is dirty. You go straight my head to do this. What? What do you mean? Who is the she behind you? My cousin. Hi. My cousin. My cousin Tahan. Si Temtem. Time di Sarah. Ikot sila di Alma. Sige, Temtem. nagbalikas ka naman pala. Oh, Ano? Hindi ko na tayo madahan. Hindi ako. Dali. Sige, ante yan. Ante yan. Numero ko natin yan. Ante yan. Numero ko natin yan. Yan, yan, Ito na, dali na. Ito na, sige. Ano mo? Oh, kanina. Nano, numero ko natin yan. Oh, mawa. Ano ba naman? Kanak ka Wala ko dante yan, wala ko dante. Gusto niya naka ano takbo. Ano ka na ha? Ay, bahala ka man makurata lang na yun na ba? Ayan, papaks. Hindi ko ang badin. Ayaw ko na kabayan na ngayon.
You need to figure out good times for you to go live to get some more beauty. Thank you, Tim. Tita! Baby, dito si baby. May hindi alam niyo. Ayaw lang niyo pag-uulong Ito, baby, dito! Dali! Pinapurundo pa. Mali! Ay, masama dito. Yan! Yan, ang babait, Thank you. Yato daw! Hi! Say hi, baby guys. Say hi, baby Ash. Hi, baby Ash. Okay, para. Bangko ko na ini pag-video ayan. Dada. Abang, Go! Matulog, baby, baba, matulog. Kanina talaga nakikita yung ibig sa naman. Sila nag Ay, bata mo. Sila nag Ikaw wala ka mo. Raymond ba bata mo? Grigit. Visil Garcia. Walang sabi ni Ate Ashley? Ganda na mo. Hoy! Sabi, siyempre. Harapan natin mo. Lumulo ka na na. Gaya masabi ni Gab, nabati ko sabi ko, anong pagkaon? Ha? Si Gab. Nano? Nabati ko kami na nag-video ko si Papa ni Ura, anong pagkaon? Oh. Natapsiyon siya. Buti Kung di ako kung sino nabalik, hindi ko na ako talaga nagsabantay dun sa mga babae. Ano dito nataba? Ano? Ang nataba? Nagkaka-share doon? Oo. Ang nabagay ito, nasa lahat na. Sabi ko, makuha ako. Kaya sabi ni Ili, aga ba, naghalik kaya sa saman. At ba, nag-abot talaga din kay. At abot ng tayo. Start Sabi ko, from ako, padala. Sir. Sabi, number niya yan. Inano ka number sa bis. Ay, wala ko nangyayari. Pag kulata. Sabi, naabot na nga yan. Ito, maabot na nga. Sabi, Tita, luluwas sabi ko, si madali naman baby. lahat. Pwede ko ulatong ko na lang. Basi, Tita! masahe ba ka? Luluwas si baby. Tigma, tulog sila. Mag-alas 10 na. Yes, baby! Eto pa ba kayo to? Tura ko sa'yo. Kumawag na lang tabi. Kumawag mo na tabi. Kaya nagsasalit na balik. Tigma. Balik naman ako. Dito ka sa sulod. Wala oras pa. Basta ano na. Gabi, tayo sa kama mo na si Bibi ho, panuduan dito. Sabi. Gabi! Sabi ko kanili. Wala pa man. Sabi Agay! Agay. Ay, sabi ko sa kama ninyo, panuduan mo dito. Guys, paano tayo sa aga? Oo. Hindi ka? Si Bibi, para sa mo na sa Kaya kama. trabaho pa. Ano ka tayo? Kaya imposible man Ay, talaga. posible man ako. Sabi ko. Bagad mahamutong ka man na, di ka man niya nangarigos. Sarok, pares ka mo na doon, mabaho. Pangararigo. Para ka pangararigos sa mo yung talon. Lima, oh. Balik, sabi ko. Ate, wala katabi. Sabi niya, wala pa mag-iabot. Ayan, hindi mo kamot na kaya naisipan ko. Kumatuloy sa may bus. Sa doon. Iniwan mo ang bus Oo. dito. Mana, kaya to ang bawag. Bet-bet ko ako. Sabi ako doon sa mga guys. Yan, di man ate tabi ko.
Kung kaya nakadwala ako na bale. Sabi, akala ko Tagalog. Akala ko, wala pa. Seagulls sa Hindi ko na hanapan ng ID. What means? Sky. Lenovo. Sige na, sayang ano ka lang sa pamasahe na. Hindi, akala ko Mingay, Ate Wen. ko ang binibigyan ko. Parang Mingay. Sugod siya niya. Kaya nabudo siya. Sabi, gabi mo na siya Ashley. Sabi, ha? Sabi, hey! Astag sunggod kami. Para inahanap kumandang siya. Inyong kumandang. Kumandang. Napuyang na sila. Mabuko na. Mabuko na sa. Mabuko na. Para inimag ko lang. Tinada. Sabi mo baga. Sensitive na to. Sensitive ni si Ashley. Hindi na naman mga raw nga. ito mo ito na. Na dito, ano ma, magama. Sabi siya, nauyam siya. Ayaw mo, ito, ula-ula siya. Kasiyan sabi siya, nga nakapakulog siya. Paano may gana mag-ibig? Ay, kung una na yung gagada, bakit yung mga dayo? Ako pa ito na. Pag-amasi ko si Maharong. Hindi ako sabi. Hindi na. Dito! Nai-school kasi siya. Dili kong gusto. Kaya ano na talaga pag na-school. Ano nung kaya dayo? Bakit ka nagmati? Bakit minsan ba kaya diyan? Dili ako diyan. Wala, ito si Mama. Diyan, bata na diyan. Nakisabayan. Pag-ulo na ba kanina? Na ano mean? Kasi pilay para ko bitaw kanina. Maulit na kita. Kaya karalo sa kita siya. Okay ako. Ano si PJ, kaya sigasikot sabi ko, naghahanap ka sa mga bata. Para madasa na makarami. Oo, barang baka lang ko panduwasin na kay Roman Mansan. Oh, ano na ba yung Duwa, gabi? siya, gan siya sila may. Puto naman yung dinagiti. Ako kayo dito sa labas. Bahunan. Ay, kakalata. Ulang. Tapo kayo sa labas na baho ngayon. Hindi rin tapo. Wala ako lupa ang karigo. Sara, ay paano? Nagibi naman kanina, kaya di nakakarigo. Di okay na, di na kami makarigos, inano nga, di ka na makarigos kung mabuhat ka, ganyan. Nakato na lang kita sa Eco Park. Ay, di, kasi okay na, nakato kami sa Eco Park. Ay, buko ka na. Kauya, ano mga itsura sa di mga amoris? Kaya di rin naman naglalabar. Kaya sabi nga, mga rigos, para na paglabang mga itsura mo, sigo. Di ba na? Medyo, Nagdala mo mga Thursday na lang. ano na. Hindi, naging sin salad. Hindi siya, hindi nakatulong dito. May mga mura pa diyan, mga gatas bagas. Tatakain ka! Hindi ka na! May mga mura ito yung mga gatas sa ganyan. Tapos may sipon lang dibigyan. Ay, nandito sa talaga. Kabo. Grabe yun. Umalik ka. Kuan, makaroy man yun. Makaroy man kan ate mo kasi. Tay ko kasi ano nito. Kaya kaya. Abi nung kasi, ay ano, di nga kalas man siya kaya nagkakaon man lang siya mawaw na. Ano yan lang din ho gatas. Hindi, ano ulo Si Tibuhod yung sinagrabe, sobra. Yayamanin. Patulan sa naman. Mapatul-patulan kay. Di lang Karalan napala. Kay kung Yun na pag nag-break sila, di man wala man Oo. siya. Di na di pa siya inabutan. So, bigla na. Bigla na siya Pag may gusto siya na di ano, may naimod sa imo tapos di niya makuha na dili niya yung hudaan na ba ang huda mo or gusto niya makuha na habok man sa saro. Ikaw nag-ibig si Just, di man yung nalabutan. Sino? Bahala. Si Jocelyn. Sarap man yan doon. May paningirog dito sa Matulan na yun. Si Jocelyn may paningirog ng doon. Abay, sisiya ba minsan? Diba, ito na, ano, ito na,
On parang badil-badilay na yung pipiplit na yung si Sia baga may nang si Kasi. Pero ngayon man siya, pag hindi niya sa Ayo. Sino yun? Ang tuloy sa nauyam si Sia. Oo, sa'yo ba? Oo. Oo, Nangila siya. Ha? Nangila. Sukat para rin sa badin. Hindi, para na sa kulay. Para rin nga ni. Ama ko Ay, meme. ama ko maulaw lang sabi ko, ata gana yun si Sia malapit. Pero ka, ben yung tawag, yun siya ka na. Ano naman yun? Makapira ka na. No. Makapira ka na sa suho. Ay, pero kung nalalamunan na. Ayun, kung makasuklat ka nga, nauyam daw ako. Nauyam na naman ako. Nauyam na naman ako. Katuhan, kinuha mo na dito ang 1,000 mo? Nakuha na niyo. Ano ko man? Ay, Butiki, butiki. Dala, dala. Balik ka doon kasi. Butiki. May bukiti. Oo. tapos mga tagpaan na. Tunga pa sila ni May bukiti. May bukiti. Kanya-kanya Bukiti, taksa. bukiti, bukiti, bukiti. Tama, inabayad pa sa Rudiga. Gabriel, tama na yung masuklat na yung mga bata doon. Bukiti. Hoy, Pen, Bukiti. tunga kita. Bukiti. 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 Doon naman. Bukiti. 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 Okay, ano pa lang, marata pa lang. Bukiti. Habang